patuloy na humihiling ng panalangin ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP para kay Pope Francis. Matapos kumpirmahin ng Vatican na lumubha ang kanyang kalagayan at siya ngayon ay nasa kritikal na kondisyon dahil sa sakit na pneumonia. Batay sa latest medical update mula sa Holy See Press Office na inilabas noong February 22, kritikal pa rin ang lagay ng Santo Papa matapos makaranas ng prolonged asthma-like respiratory crisis. Dahil dito, kinailangan niyang tumanggap ng high-flow oxygen therapy upang mapanatili ang kanyang paghinga. Isinailalim din siya sa blood transfusions matapos makita sa kanyang blood tests ang thrombocytopenia, isang kondisyong nauugnay sa anemia. Matatandaang na-ospital ang 88-year-old na si Pope Francis sa Gemelli Hospital sa Rome, Italy noong February 14 dahil sa bronchitis. Ngunit kalaunan na nadiskubre na may pneumonia siya sa magkabilang baga. Mas mataas raw ang kanyang panganib na magkaroon ng lung infection dahil sa dati niyang sakit na pleurisy kung saan tinanggal ang bahagi ng isa niyang baga. Sa kabila ng kanyang kalagayan, iniulat ng Vatican na nananatili siyang alerto at may malay at nakitaan ng bahagyang pagbuti ang kanyang hemoglobin at platelet levels matapos ang transfusion. Gayunpaman, lumabas sa kanyang blood test na may initial mild kidney failure ngunit kasalukuyan na umano itong under control at mahigpit na binabantayan ng mga doktor. Kaugnay nito, patuloy ang pagbuhos ng panalangin at misa sa buong mundo para sa kanyang paggaling. Sa Roma, nagtipon-tipon ng mga deboto sa Vatican at sa Gemelli Hospital upang mag-alay ng dasal para kay Pope Francis. Nag-alay rin sila ng mga bulaklak, kandila at mensahe para sa Santo Papa. Habang sa Pilipinas, mahigpit na nananawagan ng CBCP na sama-samang manalangin at magbigay ng suporta para sa Santo Papa upang malampasan niya ang matinding pagsubok na dulot ng kanyang karamdaman. Samantala, nagpaabot ng pasasalamat si Pope Francis sa lahat ng nananalangin para sa kanyang agarang paggaling sa pamamagitan ng isang mensahe. Kasama si Karen Maurilio, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.